So, alright guys, magandang gabi guys, magandang gabi. So, ang oras natin guys, alas 9. So, nalabas pa lang tayo guys, subukan natin lumabas ngayong gabi. So, hindi na tayo nakakalabas ng gabi. So, subukan natin ngayon guys. Samahan niyo ako guys, tara! So makapila dito. So right, nakapag-atid po tayo dito sa looban. So medyo masikip guys. Alright, unang pasahero. Subukan natin guys lumabas ngayon gabi naman. So hindi na ako nakakalabas dati guys nung mga sanay ako sa gabi lumabas. Pero ngayon parang panahon kasi namin noon 24 hours ang pasahero. Pagka pipila ka sa mga warehouse, yan. Ngayon kasi parang wala ng warehouse eh. Mga call center ang pumalit. So malapit lang yung hinatidan ko, so babalik ako dun sa pinilahan ko. So para hindi tayo nagsasayang ng gas. So dito nga pala tayo guys, nakapila sa Eastwood. Kaya tayo lumabas ngayon guys kasi bukas may bisita tayo. Hindi tayo lalabas. So natin na natin guys yung pangalawang pasero natin. So galing Eastwood to Cainta. So natin na natin. So hanap ulit tayo ng pasero. So nandito tayo ngayon sa Felix Avenue o Imelda Avenue, Cainta. So right, hanap tayo ng pasero. So dito tayo guys sa Santa Lucia, Cainta, Santa Lucia, Marcos Highway. So, pila tayo rito, so wala tayong nadampot. So walang pila-pila lang tayo. Right, pila na, pila. Hi guys, ang oras natin guys 12:20. So medyo inaantok na tayo guys. Pag nakakita tayo ng medyo safe na lugar, idlip pa natin guys para pagising biyahe ulit. Parang hindi na ako sanay guys sa gabi. Medyo natatakot na tayo. Hindi katulad dati, hindi tayo natatakot. So alright, tingnan natin guys. Masarap bumiyahe. Pag nagkaroon ka ng pasahero, saglit lang ihatid mo. Yung pasahero ko, saglit ko lang nihatid na galing ng Eastwood ulit. Tapos dito naman sa Pasig, saglit lang
Yan ang kagandahan sa gabi guys. Kaso lang, yun nga, matumal. Gabi guys, kailangan maingat kayo kasi sa gabi guys, maraming lasing. Kahit nakago ang stoplight, wag kang basta maggugo kasi meron nagbibiting the red light dyan mga driver. Kaya ingat sa gabi, ingat talaga. Maraming nakainom. Guys, so idlip muna tayo guys. Mag-aalaw na. So mamaya alas 3 gising tayo para labas ulit tayo. Alright guys, idlip muna tayo. Alright guys, so gising na tayo. Ang oras natin ay 4:31. Biyahe na guys, biyahe na. Maaga na guys, maaga na tayo nagising. 4:32 na. Dapat mga alas 3 man lang. Sa Village East po. Village East po kayo? Oo. Doon yung tropa ko. Sino? Saan ang street siya? Ano sa may tawag dito? Pulsar. Ano sa may dulo ata yun? Oo po sa dulo. Taga. Dito kasi daan sir. Sa ano sa junction na lang po kasi may mababang light homes po. Wala pa uwi na ako. Kasama ko support ko sa SD Neo. Sabi ako sa taxi. Muslim doon yung Goldland. Oh. Yung Goldland. Yung tapat lang yung green na gate. Lang pala malapit lang. Yun. Papaldo na lang sa SD. May incentives ba? Oo, malaki kasi incentives din sa agent. Lalo kung single ka, kayang-kaya mo talaga yun. Kaysa mo ganun ka pa mag-20 year ka pa. Tapos pagka uwi, hindi pa uwi agad. Oo. Kaya stress na. Kapag nagka-desat, sa kanya palagi yung bagsak mo. Ano na? Tama ba? Nandiyan ako sa Kakawit ka rin sa dito. live mo. So, Hey guys, sa Kamyas, sa mga So, kape muna tayo guys. So, alright guys. So, dito ko na siguro tatapusin ang vlog ko. So, magkakape na tayo. Saka isang itlog. So, ahataw na tayo guys. Mamaya mga alas 8 uwi na tayo. So, putulin ko na kasi magpapatugtog na ako ng mga lumang kanta guys. So,
Pagkalinggo kasi maganda mga tugtugan, di ba guys? So, bawal mag-copyright. Pag narinig kasi dito guys, naka-copyright. Okay guys, salamat. Sabi tayo.